Nabayagan nga ba magbash pa sa lapak? Tricycle tiluganak Ayayan ko kat puro kausada Tisadot kanayo na maabog Hindi buhaya kanayo na matiplak Adut kompromiso Itida ito'y nga profesyon ko nga maayos lay Ananusak siya kat mga dan driver Di tricycle nga medyo kadaanan yan mga dan driver Di tricycle nga driver isut makina Pwede siya tiyawag na Ananusak ti pudot Ang anusak mo ti lamig Uray ti asokan Napus ko latapok Aduan ti kuripot Tati ko dadakanong good naibus Aduman ti kompromiso Itida ito'y nga profesyon ko Ngam ayos lay Ananusak siya kat mangal dan driver Ti tricycle a medyo kadaanan Ng mangal dan driver Ti tricycle nga driver ti makina Pwede siya tiyawag na Siya kat mangal dan driver Agisak sa iti pasaheros Uray diak ama mo Nang tidak tumakit na kalista Dito'y sete contacts ko Mangal dan driver Di tricycle ang driver Di makina Pwede siya tiyawag na Pwede siya tiyawag na Ano sa ti awag da? Anaan sa tipudot Ang ano sa matilamig Uray ti asokan Napus ko atapok Aduan ti kuripot At tati ko dadakanong good naibus Aduan ti kompromiso Itida ito'y nga profesyon ko Ngam ayos lay Ananusak siya kat mangal dan driver Ti tricycle a medyo kadaanan Ng mangal dan driver Ti tricycle nga driver ti makina Ti makina Pwede siya tiyawag na